afternoon! Pakagawa kami ng... Ano gagawin natin? Gulaman at garlic parmesan chicken. Hindi, yung gulaman, nagawa ko na yung kahapon. Pero dadagdagan na lang. Tapos... Wala na talaga. Tapos... Nagawa tayong ice cream. Tapos natin Oreo. Tapos kuha tayo ng baked mac. Ay, hindi baked mac. Mac and cheese. Ewan ko, bahala na kung ano magawa. Bahala na. Hindi ako pa kapaglugi sa labas. Sobrang init. So, wait lang. Kikeme lang ako ng her. Ang ano na pala. Oo, baba na pala yan. Arliba. 4 cups ng water. Lutuin natin ang brown rice. Ay, brown sugar. So, mga 1.5 cup. Hanggang kumulit. Ano, kanina iwanan mo lang. Makulo na siya. Ito ito tandaan mo. Gawa na tayo ng baked chenelin, baked mac. So, prepare the ayan. Hintayin natin siya mag-boil. Prepare muna natin. Grabe ang pangit. My goodness. Ay, kakaligo ko lang. Girl! Okay. Prepare the ingredients. Okay, ganyan pala dapat. Okay. So, ito. Sa mga restaurant. Ilalagay natin dito. So, oil lang. Sabi na. Okay. Ang hirap kong magluto nang may hawak ng isang camera. Tsaka, yan na natin si Palm. Okay. Cooking. Yan lang. And then, lalagyan na natin ng tomato sauce. Pero, hindi tomato sauce, spaghetti sauce. Italian lang yung meron ako. So, timplahan ko na lang ng fish light para maging sweet ng konti. Yan. Okay. Tigyan na lang natin ng mushroom. Ginalagay ko Or hindi. Lagay ko na to kasi natutuyo na siya. So, nilagay ko na dito. Haluin lang natin yung kemeru. Habang hinihintay ang Spanish Korean. lagyan natin siya ng toppings na cheese. Charot. Cheese talaga. Okay, so, para sa sauce, sa toppings, all-purpose, ano lang yan, all-purpose cream, yung Nestle, dalawa.
Tapos, i-grate ko yung cheese. May Eden, tsaka yung quick melt. So, tutunawin ko lang yun doon. Tapos, yun na ilalagyan natin sa ibabaw. Parang bake mac natin. So, yun lang mangyayari. Mamaya papakita ko yung finished emerald. Yung hindi mo na masino yung... Asan yung bake mac? Bake mac! Ano yan? Bake mac ba yan? O ano? Sabagay, hindi yan bilhin. Kain ko ako sa'yo, bake mo yan. Sarap yan. Luwala ka sa akin, bake mo yan. Saglit lang. Yung cheese na ampeg na to. Sarap.